Sa ibang balita naman, lubang naapektuhan po ang Ilocos Region ng mga nagdaang bagyo at habagat sa nakalipas na araw. Naitala po sa buong rehiyon ang daang libong mga individual na naapektuhan, maging po ang mga naiwang pinsala sa mga kabahayan, lalong-lalo na sa La Union at Pangasinan. Sa datos po ng Department of Social Welfare Development Field Office 1, umabot po sa 27,016 ang mga nasirang bahay, kung saan 23,432 dito po ay partially damaged, habang 3,584 naman ang totally damaged. Kaugnay po nito, nagsagawa po sa pangunan ng DSWD Field Office 1 ng Rapid Damage Assessment and Needs Analysis sa mga lugar na higit na naapektuhan po na nagdaang bagyong Emong. Patuloy din ang pamamahagi ng pamunuan ng family food packs at iba pang assistance sa mga nangangailangang residente sa buong rehiyon. IFM News. IFM News. IFM News.